guys! Welcome back to my channel. So for today's video, gagawin natin yung cover like magazine na ginawa ko or in-upload ko sa aking Facebook. So first, we're going to our album. Charot. Ito yung in-upload ko kanina sa Facebook. Yan, yung normal makeup look. So ito yung roll niya. It's the raw file. So, ito yung raw file niya. So, share natin siya sa picsart. We need to crop this into 3x4 or 3x4, and then kailangan may spacing dito sa taas para may space pa yung ilalagay natin na logo. And then is yung sticker. So, insert sticker. Search smoke. Ay, na internet. So, yan. Search smoke and then lalabas ito. Yan. Pipiliin mo yan. Yan. Tapos, ganyan mo siya. Yan. So, kailangan nakaganyan siya. Lagay, i-adjust mo siya. I-adjust mo yung opacity. Tapos, erase. Siyempre, kailangan hindi natatakpan yung eye makeup mo. Dahil yan ang pinaka-center of attraction. Isa yan sa center of attraction. Yan. So, kailangan di yan mawala. So, yan. After that, okay. And then add sticker again. And then still sa smoke pa rin tayo. Hanapin lang natin yung merong yellow-green na may red. Watch. Where are you, girl? Bitch. Here! Ito siya, guys. That's it. So, yan. Dito virus, ha? Dito virus. I-enlarge lang natin siya. Yan, may paganyan. Eraser. So, i-erase lang natin itong banda dito. And then, adjust the opacity. Para hindi para hindi naman matakpan yung pinakamukha mo, or hindi yung smoke yung makot ng attention. Dapat yung face mo. So, kailangan naka-opacity ka lang. Hindi masyadong kita dapat. Adjust natin to. And then, we need to add the photo. Ito yung logo. Madadownload nyo siya sa Google Play Store. Google Play Store. Sa Google, meron siya. Google Chrome. Hanapin nyo. So, basta Bazaar, PNG, Bazaar, transparent logo. Ganun dapat. So, download nyo lang siya. Kailangan .png siya, ha. Tapos, kailangan natin i-blend. So, after nyan, i-blend na natin. So, split ko to. So, atin. Punta sa effects. Ayan. Medyo bago to. Medyo iba to. Compare lang sa in-upload ko, guys, no? Then, after that, click OK. So, ayan. And then, we need to syempre, dapat parang flatten lahat yung nilagay natin. Yung pinaka-logo, yung pinaka-ito. So, kailangan parang siya, iisa lang yung kinalagyan. I mean, sabay-sabay siya. Basta nag-gets ba yun? Yung isa-isa lang. Yung isahan lang, basta flatten dapat.
So, ayan guys, mamimili ka na lang kung anong effects ang gagawin mo. Depende sa taste mo. So, ako yung taste ko, pipindot tayo. Ay, dyan, ganyan. So, yan. Yung pinili ko, light cross. Pwede mo siyang i-fade. Or, pwede mo siyang i-clear or erase. Tapos, kunin mo yung erase mo yung bandang eye part. Yan yung center of attraction eh. Yan dapat yung makikita. So, yan. Diba? Carry boom boom na siya. So, after yan, okay. And then, that's it. That's it, guys. Save mo na siya. Voila! Yan na, guys. So, yan na yung ating final look. Final look. Yan yung final magazine makeup look. Final magazine. So, yan. Para mas maganda pa yung gawa ko. So, ayan na siya, guys. Ito na yung final look. Hope you like it, guys. Thank you for watching. This is Swiwi Star. Kung di pa napag-subscribe sa akin channel, please click the subscribe button and click the notification bell para laging update sa aking uploads. Bye-bye!